suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo mananatili anumang hamon. Ikaw pa rin ang Panginoon, tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling.
susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Praise God. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Tayong lahat ay magalak. Amen. Salamat o Diyos sa araw na ito. Sabihin po natin sa ating katabi, ako'y nagagalak at narito ka. At mag-ikot muna tayo habang inaawit natin, smile, you look so beautiful. Kanina, sabi ko, naku, paano makikita yung smile natin? Nakamas tayo. Pero alam niyo po ba, isang way, makikita sa mata ang nakangiti. Amen? Praise the Lord. Let us sing this song habang tayo umiikot. At naroon na batiin natin yung ating mga kapatid. Amen. Thank you, Lord. We are grateful in this day, O God. Smile, you look so beautiful. Smile. Smile, you look so wonderful. Amen. Di tayo mapipigilan na. Smile, my brother, smile, my Smile sister. para sa ating Panginoon. Everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. In everything give thanks to the Lord. Isa pa. Smile. You look so beautiful. Amen. Hayaan natin na You look so ang kagandahan na nagagaling sa Panginoon ang makita sa bawat sa atin. Amen. You look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister. In everything, give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. In everything, give thanks to the Lord. Amen. In everything, let us give thanks to the Lord. And truly, sa araw na ito, hayaan natin na ating mga puso ay mag-umapaw sa pasasalamat sa ating Panginoon. Sapagkat itong araw na binigay niya sa atin upang muli ay sama-sama tayo na sumamba sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan. Kaya tayo po ay sama-samang yumuko at patuloy nating imbitahan ang presensya ng Santong Espiritu na siyang naroon na manguna sa atin, for truly apart from Him, we can do nothing. Hindi natin may bibigay ang tunay na pagsamba at pasasalamat sa ating Panginoon. Hallelujah! Oh, glory to God in the highest. We honor you today, O God. Oh, yes, O Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah, Lord. Let your praise arise in this place, O God. Lord, hayaan niyo, Panginoon, ang lugar na ito ay mapuspos at mapuno ng inyong kalwalatian. Lord, ang mga papurit pasalamat na gagawin ng inyong mga anak ay mag-iisang mabangong samyo sa inyong harapan, Panginoon. Hayaan niyo, Lord, na ito'y maging luklukan niyo sa aming kalagitnaan. Sapagkat sinabi niyo, Lord, you inhabit the praises of your people, O God. At salamat, O God, sapagkat sinabi niyo na kung saan may 2 o 3 nagkakatipon sa inyong banal na pangalan, kayo ay nasa kalagitnaan. Kaya, Lord, we honor you, Lord. We enthrone you in our midst today. Maging mga nasa tahanan, Panginoon. Yes, O Lord, hallelujah. Let your presence manifest in your places, O God.
Sapagkat you are not limited by distance or space. Hallelujah, Lord. Sa oras pong ito, patuloy po kaming lumalapit sa inyo na may pagpapakumbaba, humihingi ng tawad at patuloy na nagpapalinis, Panginoon, sa aming mga kalikuan, sa aming mga kasalanan, sinadya man ito o hindi. Lord, hayaan niyo po na sa umaga pong ito, tanging ang damit ng katwiran niyo ang mabalabal sa bawat isa sa amin, that we can come unto your throne of grace with boldness, that we may obtain mercy in times of need, so God. Lord, salamat po at sa oras pong ito, hayaan niyo po na samahan kami ng Santong Espiritu, maibagay namin ang tunay namin pagsamba at pagpupuri, O God. At Lord, buksan niyo ang aming mga spiritual na mata, ang aming mga spiritual na tainga, upang sa salita niyo na aming pong pagsasalusaluhan ay makuha namin, Panginoon, ang aming portion, O God. Lord, hallelujah. Lord, ang bitamina, Panginoon, hallelujah, ang kalakasan, O God, ay makuha namin sa inyong salita at itong magagamit namin, O Diyos, upang makapamuhay kami sa mundong ito na mayroong kalakasan, katagumpayan, Panginoon, na nanggagaling sa inyo. Basbasan niyo, Panginoon, ang inyong anak na gagamitin, itago niyo po siya sa likuran ng inyong krus. Hayaan niyo, Panginoon, na tanging pangalan niyo lamang ang may taas at maluwalhati sa aming kalagitnaan. Ngayon pa lamang, tanggapin nyo ang pinakamataas na uri ng papuri, pasasalamat, kalwalatian at kadakilaan sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Let us continue to praise the Lord. Let us continue to stay in the presence sa ating Panginoon, and let us be in the atmosphere of worship this morning. Truly, the Lord seeks for our worship. Pero hindi lang basta-basta worship ang hinihingi ng Panginoon, but a worship that is in spirit and in truth. Kaya po sa umaga pong ito, let us worship the Lord with all our hearts, with all our minds, and with all our strength. Hallelujah, yes, Jesus. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see the beauty that makes this heart adore you. Hope of a life spent with you. Oh, light of the world, you are Jesus. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see the beauty that makes this heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. And humbly you came to the earth you created, all for love's sake became poor. Oh Lord, here we are. 'Cause here I am to
Yes, Lord, we call upon you. Call upon the name of the Lord, and be saved. Oh yes, Jesus, we call upon your name. Oh, hallelujah. Call upon the name of the Lord, and be saved. Oh, Jesus, we call upon your name. Call upon the name of the Lord. Whatever is your problem, call upon the name of Jesus. Call upon the powerful name of Jesus. Call upon the name of the Lord and be every song, so God, let every dance, so God, sa umaga pong ito, oh God, let it be a pleasing aroma, oh God, before your throne, oh God. Truly, oh God, we offer everything that we are to you, oh God. Truly, oh God, here we are, oh God, to worship you, to give you all the glory, to give you all the praise. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Patuloy po tayong sasamba. Patuloy po tayong aawit sa Panginoon. Sino pong handa ng sumigaw, sumayaw, tumakbo para sa ating Panginoon? Amen. Dahil po tunay nga, tayo pong lahat ay pinalaya na ng ating Diyos. Amen? Amen. Kaya po, ihanda natin ating sarili. Let's give our best praise. Give our best worship po para sa ating Diyos. Amen? Amen. Come on, let's clap our hands para po sa ating Diyos. Feel the blind will sing. For you the mute will sing.
alam ko po naka-fasting. Pero still, kung kaya po natin tumalon, tumakbo sa ating Panginoon. Dahil meron pa pala ako nakikita na hindi po gumagalaw eh. Sa araw na po ito, we will rejoice, we will celebrate, because we are free. And we will run and we will dance and we will jump para po sa ating Diyos. Amen? Through you the battle's won. Through you I'm not afraid. Through you the price is paid. Through you there's victory. Because of you my heart sings. I am free. I am free.
isa ay pinalaya mo na, O Diyos. Lord God, kami ay malayang magpuri, malayang sumamba, Panginoon, sa iyong pangalan, Lord God. And Lord God, we thank you for your presence this morning. And patuloy kaming magbababad, Panginoon, sa iyong presensya. And we will not be afraid dahil alam namin, O Diyos, na palagi ka namin kasama, O Diyos, sa aming buhay. Thank you, Jesus. Lord, tanggapin mo ang mga papuri ng iyong mga anak sa umagang ito. Lord, ang aming mga awitin ay nanggagaling sa aming mga puso. We will worship you in spirit and in truth, Lord. Thank you, Jesus. Still inside a storm, the promise of the shore. We will sing. I trust the power of your word, enough to seek your kingdom first. Beyond the barren place, beyond the ocean.
up our voice and we will declare that I will not be afraid. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Oh, yes, Lord. So glad. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way. Come on, lift up your voice and sing. When I am in the fire, I will not feel the oh, thank you, Lord. I stand before the Come on, let's judge, declare. declaring We me have the victory. My God will make a way, so I am not afraid. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. When I am in the fire, I will not feel afraid. I'll stand before the giant. My God will make a way, so I am not afraid. Come on, praise the name of Jesus. Lord, we will not be afraid. We will stand before the giant. Come on, lift up your voice. Lift up your worship. Give him the highest praise. Give him the highest worship. Oh, we glorify your name. We shout your name. We shout your name. Thank you for the freedom. Thank you for the victory. Thank you for your presence. Thank you for your Holy Sing a new song that comes from your heart. Come on, church. Come on, people of God. Worship His name. Give Him the highest praise. We will not be afraid. Thank you for your presence. Thank you for your presence, Lord. Thank you for your presence, Jesus. Yes, Lord. We will not be afraid, oh Lord. You are here, Lord, in our midst. Yes, oh Lord. Yes, Lord. Hallelujah. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you
don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. Never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. Never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. Never stop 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 working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 That is who you Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. You are here in our midst. Moving in our midst, Lord. Working in this place. Thank you, Lord, for your presence. We honor you. We worship you. We adore you, Lord. We lift your name on high. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Father, heart God, in the mighty name of Jesus, we promise, Lord, that your holy name be exalted, be magnified in our lives, even in this place. Thank you, Lord, for surrounding us with your glory, with your presence. We are here, Lord, sacrificing our lives, our whole being unto you. Yes, Lord, hallelujah. Be the Lord, be the King of this body, of this whole being. Lord, thank you, Lord. Prepare our hearts, oh God. Prepare the hearts of your people to hear your message. And I declare, Lord, something good, something best is going to happen upon each and every one. Even to those who are watching at their home, oh God, at their house, oh God, in the name of Jesus. Bless your word. Hide your servant under the shadow of your wings, Lord. Let your name be glorified, be exalted. Thank you, Father. Receive all the honor, the praises, and glory. In Jesus' mighty, mighty name, this we pray. Amen, amen, amen. Give your best clap offering to our God. Hallelujah. Amen, amen. Sige po, maupo ng lahat. Praise God. Hallelujah. Magandang umaga po sa ating lahat, maging sa lahat ng patuloy pong sumusubaybay at nakaantabay po dito sa ating live streaming ng Jesus Be Lifted Up Church. Ngayon po ay marami po ang nakakapakinig sa atin sa umaga pong ito, saan man po kayo naroroon. Ay alam ko po na inaabot kayo ng Espiritu ng Diyos, ng presensya ng Diyos, at patuloy na tayo kanyang pagpapalain. Amen. Ngayon po, ang tema po natin sa buwang ito is about sacrifice. Sabihin po natin, sacrifice. That's why this day is a day of prayer and fasting ng ating mga pastors and workers and leaders sa buong J Blue family, sa Pangasinan, dito po sa buong Bacoor, no, diyan po sa maging sa Parañaque, no, diyan po sa Mindoro, lahat po na ating mga kapastoran. At ito po ay direksyon ng Panginoon sa bawat isa sa atin sapagkat this year our theme is expansion. Katulad po ng sinabi ng Panginoon sa akin sa Isaiah chapter 54 verse 3. Sabi ni Lord, you shall expand, no, to the right and to the left, and your descendants will inherit the land.
Kaya nga po sa taong ito, I believe that God will do greater things upon this ministry na ipinagkaloob niya po sa kanyang lingkod. Kaya sa oras pong ito, ay dadako na po tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang verse pa rin po natin ay matatagpuan natin sa Romans chapter 12 verse 1. Basahin po natin, tumayo po ang bawat isa bilang paggalang sa salita ng Diyos. Ano pong sabi diyan? Therefore I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. This is your true and proper worship. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita, maupo ng bawat isa. Amen. Sabihin nga po natin sa ating makatabi, makinig kang mabuti. Makinig kang mabuti. Amen. Ito po ang panawagan ni Paul sa kanyang sulat sa taga-Roma, Yung mga mananampalataya sa Roma, ito yung kanyang panawagan. Kaya nga, nakikiusap ako sa inyo, mga kapatid. Ako ay nananawagan sa inyo. Ito yung aking apela sa inyo, mga kapatid, na ialay ninyo. Ang sabi niya, I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies as a living sacrifice. Ihamdog nyo, ialay nyo. Ito yung kanyang pakiusap, ang inyong buhay. Sa Diyos bilang handog, bilang sakripisyo na banal, kalugod-lugod sa Kanya. Dahil ito yung tama, ito yung nararapat, ito yung karapat-dapat na pagsamba natin sa Panginoon. Ang bawat isa po sa atin, nais ng Diyos upang siya ay patuloy na malugod sa ating pagsamba sa Kanya. Nais ng Panginoon ang ating mga buhay na ito ialay natin sa Kanya na isang buhay. Nakalulugod sa ating Diyos dahil ito yung tunay at maayos nating pagsamba sa Kanya. Kailangan sa pag-aalay natin ng buhay sa Diyos, ito ay kalugod-lugod sa Kanya dahil sa lumang tipan, ang mga pari o yung mga saserdote, pag sila po'y pumupunta sa dambana ng Diyos, sa altar ng Diyos, nag-aalay sila ng hayop, nagpapatay sila ng mga lalaking hayop, panganay na hayop, tupa man o kambing, dadalhin nila ito sa altar bilang pagsamba nila sa ating Diyos. Kaya nga po sa kapanahunan nating ito, nais ng Diyos na ialay natin, ihamdog natin sa Kanyang ating buhay bilang handog na buhay. Living sacrifice. Kaya nga, ang araw na ito ay, ito yung araw na kung saan, kahit nung unang araw na tayo tumanggap kay Jesus as Lord and Savior, inialay natin ang buhay natin sa Kanya. Pero, as times goes on, habang tayo ay, ang panahon ay lumilipas, nais ng Diyos na ang buhay natin ito'y patuloy nating ihandog sa Kanya na isang living sacrifice, buhay na alay, buhay na handog. Pag sinabing buhay, may sigla, may lakas, walang sakit, walang karamdaman. Katulad din nung panahon ni Elijah. Nung panahon ni Elijah, nagkaroon ng paligsahan, pagpapatunay na kung sino baga ang tunay na Diyos, nung panahon niya, na sinasabi dito sa 1 Kings chapter 18 verse 30, sabi dito, then Elijah said to all the people, sabi ni Elijah sa lahat ng mga tao, come here to me, lumapit kayo sa akin. And they came to him. And he repaired the altar of the Lord, which had been torn down. Nang pinalapit ni Elijah yung mga tao, inayos niya raw, pinaganda niya, ni-repair niya yung altar ng Panginoon na nawasak o nasira. Dahil magkakaroon na po ng paghahandog ng mga baka nung oras na yon, upang yung baka na iaalay niya ay tutupukin sa pamamagitan ng apoy. At doon ay patutunayan ni Elijah na ang kanyang Diyos ay totoo at ang Diyos niya ay buhay at makapangyarihan. Upang patunayan kay Baal at sa kanyang mga propeta, dahil ang mga propeta ni Baal nung panahon na yon, ay nag-aalay sila ng buhay sa Diyos nila, sinasaktan ng sarili, sinusugatan, pero wala pa rin tugon ang kanilang Diyos sa kanilang pagdarasal. Kaya ang sabi ni Elijah, ako naman na magdadasal, lumapit kayo sa akin. At sa paglapit ng mga tao, inayos ni Elijah yung altar ng Panginoon. At sa pag-ayos niya ng altar na nawasak at nasira, tsaka pa lamang siya naghandog sa Diyos at pinatunay ng Diyos na sa pag-aalay ni Elijah sa Panginoon, ang Diyos ay nagpababa ng apoy.
Ngayon pong umagang ito, no, ang ating nga pong topic is about living sacrifice. Pero, bago tayo tuloy ang maghandog sa Diyos, there are 3 major requirements before the sacrifice. 3 napakahalagang requirements bago ang pag-aalay. No? Pag sinabi nga pong sacrifice, is surrendering a possession as an offering to God. Isusurrender mo, iaalay mo ang iyong tinatangkilik bilang handog sa Diyos. To make an offering. No? Pagka ikaw ay magsasakripisyo, andun yung pag-offering mo. Because sacrifice is giving to the Lord whatever He requires. No? Ang pagsasakripisyo ay pagbibigay sa Panginoon ng mga bagay na kailangan niya. No? Kaya pag ang buhay nating ito ay iaalay natin sa Diyos, una nating gagawin, number 1, requirements bago ang pag-aalay, first, reconcile to your brethren. Kailangan makipagkasundo ka sa iyong kapatid. Sapagkat mag-alay ka man na mag-alay sa Diyos, sumamba ka man ng sumamba sa Diyos, pag sa buhay mo ay meron kang kagalit, meron kang kapatid o kapitbahay, kaibigan na hindi kayo nagkasundo, hindi ka mang galit sa kanya, pero siya ay galit sa iyo, meron siyang sama ng loob sa iyo, maalala mo na siya merong galit sa iyo, makipagkasundo ka muna sa kanya bago ka raw mag-alay. No? Kaya nga, ito ay isang napakahalaga dahil marami ay sumasamba sa Diyos, nag-aalay sa Diyos, pero meron pala siyang kasamaan ng loob. No? Meron pala siyang galit sa kanyang kapwa. Kaya first things first, reconcile to your brethren. Makipagkasundo ka sa taong may sama ng loob sa iyo. No? Sa mga taong may galit sa iyo. Sapagkat tayo ay ang templo ng banal na Espiritu. Our heart is the altar of God. Kapag ang puso ng tao ay marumi at kahit siya mag-alay na mag-alay sa kanyang Diyos, no? Hindi matutuwa ang Diyos sa kanya, sa taong yun. Bakit? Nag-aalay siya, nag-o-offer sa kanyang Diyos, tapos naman yung kanyang puso ay marumi, yung kanyang puso ay may kabigatan, may dalahing pasanin, no? May trouble, may hinanakit, may unforgiving spirit, may bitterness, may jealousy. Mag-alay man siya na mag-alay sa Diyos, hindi malulugod ang Diyos. Bakit? Dahil wasak at sira yung altar niya, yung kanyang puso. No? Sabi ng binasa natin, si Elijah, he repaired the altar that was broken. Inayos niya yung altar. No? No? Sa panahon natin ito, the altar is no other than our hearts. No? Kaya sa pag-aalay natin sa Diyos, bago tayo tuloy mag-alay, kailangan tiyakin natin sa sarili natin na wala tayong kagalit. No? Wala kang nakasamaan ng loob. Amen ba? Anong sabi ng Bible? Matthew chapter 5 verse 23 and 24. So if you are presenting a sacrifice at the altar, pag maghahandog ka raw ng sakripisyo sa altar, in the temple, no, doon sa templo, and you suddenly remember that someone has something against you. No? Pag maghahandog ka raw doon sa altar ng Diyos, may isasakripisyo ka, may i-offer ka, maalala mong may taong may galit sa iyo, may sama ng loob sa iyo, iwan mo muna, leave your sacrifice there. At the altar, iwan mo muna, go and be reconciled to that person. Umalis ka at puntahan mo yung taong may sama ng loob sa iyo. No? Then come and offer your sacrifice to God. Tsaka ka bumalik at ihandog mo sa Diyos yung iyong isasakripisyo. No? Ialay natin sa Kanya. Sapagat mawawala ng kabuluhan at silbi yung pag-aalay natin sa Diyos sa templo ng Panginoon kapag merong mga taong galit sa iyo. May mga taong baliktarin natin, ikaw naman ang halimbawa may galit, may sama ng loob, hindi malulugod ang Diyos. Kaya mahalaga na bago tayo patuloy na mag-alay sa Diyos, siguraduhin natin, no, be sure na ikaw ay nakipagbati. Sabihin nyo, nakipagbati. Nakipagkasundo. No? Kaya sabi mo sa katabi mo, makipagbati ka na. Makipagkasundo ka na. No? Kung maalaman mo na yung kapitbahay mo may galit sa'yo, may sama ng loob sa'yo, ikaw naman ay wala, o di madali sa'yo, brother, kapitbahay, mare. No? Kausapin mo siya, huwag ka mahiya. No? Hindi ka naman dapat mahiya at matakot dahil sa puso mo ay wala ka namang guilty feelings. No? Magaang kalooban mo. No? Kaya nararapat namang na lapitan mo siya. No?
Makipagkasundo ka, and God has given us the spirit of reconciliation. Binigyan tayo ng Diyos ng espiritu ng pakikipagkasundo. Kaya madali sa isang tao yung magpakumbaba, lumapit sa kanyang kapwa. No? Naalala ko, yung, ko kung napanood nyo sa TV ba yun o sa FB, no? Yung tumatakbong presidente ngayon, no? Sabihin na natin si Bongbong Marcos, ako nakita nyo rin, totoo ba yun? Yung pumunta siya kay Chris Aquino, no? Totoo ba yun? Na dinalaw niya dahil nga payat na si Chris Aquino na dating napakalusog, napakalakas, no? Dinalaw niya. Bagamat biblical yun, no? Kita nyo, naalala niya marahil na yung mga taong yung may galit sa kanila, may sama ng loob sa kanila, samantalang sila wala, pinuntahan niya. Dinalaw niya, naipadama niya ang pag-ibig ng Diyos. Amen. No, yun ang totoong nagmamahal. Ang totoong nagmamahal, ipinapadama yung pag-ibig. No? Love with action. Na hindi ka nagtatanim ng sama na loob ng galit sa kapwa. No? Kaya nga dito nakita natin na sabi ng Panginoon, makipagkasundo ka. Ito ang salita ng Panginoon sa 2 Corinthians chapter 5 verse 18 to 19. Ano ang sabi rito? 2 Corinthians 5:18 to 19. Sabi ng Panginoon sa kanyang salita, all this is from God. No? Ang lahat ng mga bagay na ito ay mula sa Diyos, pawang sa Diyos, who reconciled us to Himself through Christ. No? Na pinagkasundo tayo, no? Sa Diyos, kaya sa magitan ni Kristo Jesus, and gave us the ministry of reconciliation. Binigyan niya rin tayo ng ministry ng pakikipagkasundo, that God was reconciling the world through Himself in Christ, not counting people's sins against them. And He has committed to us the message of reconciliation. No? So dito nakita natin sa sulat ni Pablo sa Corinto na ang Diyos pala, no, binigyan tayo ng espiritu ng pakikipagkasundo dahil ibinalik tayo sa ating Panginoon nang Siya ay mamatay sa krus at mabuhay na mag-uli. So kaya ang bawat isa sa atin, meron tayong ministry. At ang ministry ito ay yung makipagkasundo. No? Kalooban ng Diyos na ang tao talaga ay ma-unite, magkaisa. Ayaw ng Diyos ng tao ay watak-watak. Meron lamang siyang ginulo sa lumang tipan na nagkakaisa dahil ang layunin ng pagkakaisa ng taong ito ay abutin ang trono ng Diyos sa pamamagitan ng paggawa ng Tore ng Babel. Genesis chapter 11. Ginulo niya yung pagkakaisa ng tao dahil iba ang motibo nila. Pero ang totoo, kung paanong ang ama, ang anak ay nagkakaisa, ganun din ang bawat isa sa atin. No? Kaya nga dito ang ating Panginoon, binigyan niya ang tao ng espiritu ng pakikipagkasundo. No? Dahil ito ang nasa puso ng Diyos na walang nagkakagulo, walang nag-aaway. Gusto ng Panginoon ay nagmamahalan at nagkakaisa. Amen. No? Kaya nga, ang Panginoon, Siya mismo ay bumaba sa lupa bilang anak ng Diyos na nagkatawang tao. At ang mensahe niya sa tao na kuminsan dahil nga ang tao ay nagkasala, ang tao ay malayo ang puso sa Diyos, kuminsan bukang bibig, Diyos, Diyos, pero hanggang bibig lang. Pero sa puso at gawa ay hindi makita ang pagiging makadiyos. Pero sa mga tunay na mananampalataya ng Panginoon, sa tunay na mga anak ng Diyos, no? Kailangan nakikita sa atin ang puso at ang buhay na bago maghandog sa Diyos na mga dapat ihandog, malaman natin sa sarili natin na kung tayo'y mayroong nakagalit o may taong may masama ang loob sa iyo, puntahan mo siya bago mo ialay sa Diyos ang iyong iaalay. Magkipagkasundo raw, no? Wala ka namang galit sa Kanya. Pero hayaan mo na maging magaang ang inyong relasyon. No? Maging mabuti ang inyong relasyon dahil hindi maganda sa isang Kristiyano o anak ng Diyos na ikaw ay sumasamba sa Diyos paglinggo, nandun ka sa church, nagpupuri, nagtataas ng kamay, umaawit sa Diyos, pero sa puso natin, merong sama ng loob, merong galit, may poot. No? Wala ang pag-ibig. No? Ang Diyos ay pag-ibig. Lagi nating naririnig, God is love. At ang mensahe ng Panginoon, magkasundo kayo, makipagbati ka sa iyong kapwa. Amen. Bago tayo mag-alay sa Diyos. Palapakan muna natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen, amen. So itong major requirements, unang major requirements ng Diyos, bago tayo mag-offer sa Kanya. No? Ito yung pakiusap ni Pablo. Sabi niya nga, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, sa habag at biyaya ng Diyos, ialay nyo ang inyong buhay na banal sa Kanya.
kalugod-lugod sa Diyos, no? Living sacrifice. And then, matapos tayo makipagkasundo sa ating kapwa, dahil yun ang tunay na pagsamba sa Diyos at karapat dapat sa Kanya, no? Na nakipagkasundo tayo, then, saka pa lamang natin, ito yung pangalawa, offer yourselves as a living sacrifice. Doon pa lamang natin ma-i-offer. Doon pa lamang natin ma-iaalay ang buhay natin sa Diyos bilang buhay na hain, bilang buhay na handog, no? Sa Diyos. Nandoon ang self-sacrifice. Pag sinabing self-sacrifice, is the giving up of what you want. Gini-give up mo yung gusto mo, yung nais mo, so that the other people can have what they need or want. No? Upang ang ibang tao ay makuha kung ano yung kailangan nila o gusto nila. Ikaw na nagsakripisyo ng sarili, no? Kinalimutan ng sarili, ang mga plano't layunin mo sa buhay, isinantabi mo, kundi ang kalooban at plano't layunin ng Diyos sa buhay natin, ang iyong sinusunod. No? Halimbawa, no? Yung mga naglilingkod sa Diyos, na handang iwan ng pamilya for 1 day, 5 days, 1 month, 2 months, no? For the grace of God, for the gospel of Christ, nagagawa niyang isakripisyo ang oras at panahon niya para paglingkuran ng Diyos. Dahil ito ang ninanais at kalooban ng Diyos upang mag-gain ang iba, makatanggap ang iba ng kailangan at gusto nila. Kaya ang sabi nito, self-sacrifice is the giving up of what you want. No? Ginigib up mo yung gusto mo. No? So that the other people can have what they need or want. Upang ang ibang tao, makamit nila yung kailangan nila o yung gusto nila. No? Ginigib up natin ang sarili natin. Nagagawa nating iwan pan sa mga ating pamilya. Sapagkat kuminsan may mga tao hindi isinasakripisyo ang buhay, ang sarili sa Diyos. No? Mas mahalaga sa kanya na ang kanyang sariling kalooban, ang sariling kagustuhan niya. No? Na kapag siya ay pinesecute, inusig ng kanyang loved ones, pinigilan sa paglilingkod sa Diyos, dahil ando ng takot at pangamba, hindi na sinakripisyo ang buhay. No? Sinunod ang boses ng ibang tao. Sinunod ang sarili at hindi ang kalooban ng Diyos. Kaya nga ang isang taong nagsasacrifice ng buhay sa Diyos, handa niyang kalimutan ang sarili niya. Handa niyang iwan ang kanyang sarili, ang kanyang mga pangarap na sarili, kundi plano at pangarap ng Diyos ang kanyang ninanais na lamang. Andyan po ba tayo? Amen? No? Kaya nga tayo mga Kristiyano at mananampalataya, once you offer yourselves as a living sacrifice to God, no? You forget yourself. Kalilimutan mong sarili mo. Dahil inialay mo na sa Diyos yan, wala ka ng kapangyarihan o karapatan sa buhay mo. Dahil inialay natin ang buhay natin sa Diyos, siya na ang may-ari niyan, bahala siya magpatakbo sa buhay natin. Amen po ba? No? Yun ang totoong nag-sacrifice ng buhay sa Diyos. Offer yourselves as a living sacrifice. Once na ini-offer natin ang buhay natin kay Lord, lahat ng kagustuhan ng Diyos, lahat ng plano ng Diyos sa buhay mo, ay wala kang gagawin kundi sundin. Dahil siya may-ari ng buhay mo na. Isinacrifice mo na di ba? Sa lumang tipan, pagka iaalay ng mga pare yung handog nila sa altar, wala na. Kahit ano ang gawin doon, no? Dahil inialay na siya, wala siya magagawa kasi ini-offer na siya. Katulad nung panahon ni Abraham, di ba sa Genesis chapter 22, ang sabi ni Lord, Abraham, gumising ka bukas ng maaga. No? Tines yung kanyang faith, yung kanyang obedience. Si Abraham naman sumunod, nakinig sa sinabi ni Lord. No? Pumunta ka sa bundok ng Moriah, ialay mo, isacrifice mo ang iyong kaisa-isang anak na pinakamamahal. Yung very precious sa buhay mo, si Isaac. So hindi nagreklamo si Abraham. Gising siya na maaga, kumuha ng panggatong ng kahoy. Sinama ang 3 tauhan, naglakbay sila. No? At nung sila'y makarating na doon sa bundok ng Moriah, no? Ang nagtanong ang anak, ang sabi ni Isaac, Ama ko, nasaan ang isa-sacrifice natin kay Lord? Ang iaalay natin sa Diyos. No? Andito na ang panggatong. Inayos na ang altar. Sabi ni Abraham, anak, the Lord will provide. He is Jehovah Jireh. No? At naroon di alam ni Isaac na siya pala ang isa-sacrifice. No? Na siya pala ang iaalay. No? Kaya nung iaalay na siya, hindi naman natuloy ang pag-aalay. No? Si Abraham ay willing na ialay ang kanyang anak dahil yun ang utos ng Diyos na isakripisyo ang anak.
At nung iaalay niya ang kanyang anak, ang anak na ito'y malakas, malusog, walang sakit, no? Dahil yun ang kalooban ng Panginoon. Kaya nga, sa pagsasacrifice natin sa Panginoon, ang kalooban at nais ng Diyos, magsasacrifice tayo sa Kanya ng isang healthy sacrifice, malusog na isasakripisyo. Ibig sabihin, walang sakit, no? Masigla, no? Hindi pilay, hindi pipitsugin, no? Yung iaalay natin sa Diyos, kailangan buhay, no? Kalugod-lugod sa Panginoon. Kumbaga sa dumating halimbawa si Mayor Jan, si Governor sa ating bahay, o tayo ay inimbita sa kanilang tahanan o sa palasyo sa Malacanang, at sabi ng Pangulo, no, magdala kayo ng mga sacrifice. Di ba pag napapanood natin yung mga, yung panahon ni Moses, no, yung Ten Commandments, no? Sino nakapanood ng Ten Commandments? Taas ang kamay. O yan, no? Halos kalahati. Pag napanood mo yun, pupunta yung mga iba't ibang kaharian doon sa pinakamataas nilang kinikilalang hari ng buong bansa. Pagpunta nila ron, haharap sila doon sa hari. May dala-dala silang kanya-kanyang ipepresent na handog. Merong may ginto, merong masasarap na ubas, may brilyante, may diamante, iba't iba. Talagang naghahain sila nung matutuwa yung hari. No? Mabe-bless yung hari. Alam nyo, ganun din sa Panginoon. Pag tayo humarap sa ating Diyos, sa ating hari na mga hari, may pinepresent tayo sa Kanya. At ito ay yung ating buhay. At kailangan pag ipiniresent natin ang buhay natin sa Diyos, ito raw ay, anong sabi? Banal, malinis. No? Kalugod-lugod sa Panginoon dahil ito yung karapat-dapat na pagsamba natin sa Panginoon. Kaya nga every time na tayo ay pupunta sa church, every time na tayo ay pupunta sa gawain ng Panginoon, humahayo tayo, no? Kailangan makita ng Diyos ang buhay natin nakatanggap-tanggap sa Kanya, no? Dahil pag inialay mo ang buhay mo sa Diyos, no? Wala nang nagrereklamo. Hindi ka magrereklamo, no? Kahit ano maranasan mo, kahit ano ma-experience mo, dahil sa paglilingkod ko sa Panginoon for how many years, ni minsan hindi ako nagreklamo sa Diyos, kahit ako nag-iisa, no? Kahit ikaw ay nauuhaw, kahit kulang ang pamasahe mo, kahit wala kang love gift, dahil alam mo na ang Diyos ang great provider mo. Amen? Na siya ang magsusupply ng iyong mga pangangailangan. Na naglingkod ka sa Diyos, bahala ang Panginoon sa iyo, dahil pag pinabayaan ka niya, siya mapapahiya. Andiyan ba tayo? Amen? Ang pinaglilingkuran natin ang may gawa ng langit at lupa. Ang pinaglilingkuran natin ang nagbigay ng ating hininga, ng ating lakas, ng ating linaw ng paningin, ng linaw ng pandinig. Lahat, siya ang may bigay nito. Dahil naglilingkod ka sa Kanya, sumusunod tayo sa Panginoon, tungkulin ng Diyos na i-provide ang lahat ng Kanyang anak. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Dahil inialay na natin ang buhay natin sa Kanya. No? Siya may-ari nito. No? Bahala ang Panginoon. Kaya nga, offer yourselves as a living sacrifice. No? Lord, ang buhay kong ito'y para sa iyo. Ikaw na mag-direct ng buhay ko. Bahala ka na, Panginoon. No? At kailanman walang taong sumunod sa Diyos, nagmahal sa Panginoon, naglingkod sa Diyos na pinabayaan ng Panginoon. No? Maglingkod tayo sa Kanya. Kaya nga sabi ko sa mga rami kong nakakausap, ang Diyos maraming paraan para i-bless niya ang Kanyang mga anak. No? No? Maraming paraan ng Diyos na pagpalain ang Kanyang mga anak. No? Yung tayo malalakas at malusog, hindi nagkakasakit, malaking blessing na po yun. May pera nga, milyon-milyon, pero linggo-linggo nandun sa St. Luke's. No? Nauubos ang pera, nauubos ang kanilang ari-arian. No? Pero praise God, no? Ang Diyos na ating pinaglilingkuran, once na ini-offer mo sa Kanya ang buhay mo, dahil tayo yung hain buhay na handog, tayo na yung sacrifice, no? Ang buhay natin. Kaya nga, once na na-sacrifice natin ang buhay natin sa Panginoon, praise God, no? Yun ay magiging kalugod-lugod sa Diyos sa oras at every time na tayo sumasamba, nagtataas ng kamay, nagpupuri kay Lord, ang Panginoon ay natutuwa. Gusto ba natin malugod ang Diyos? Amen? I-offer natin ang buhay natin na isang buhay na malakas, masigla, malusog, walang karamdaman, walang sakit. No? Ang Panginoon ay naparito para gumawa ng himala. Hindi pa tapos ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. No? Hindi pa tapos ang Diyos sa buhay mo, may ginagawa pa siya sa iyo. Gumagawa pa siya ng maraming himala. Patuloy pa tayong binabago ng Diyos mula sa loob, palabas, from inside to outside. No? Amen ba? Binabago tayo ng Panginoon. No?
Wala namang perpekto sa atin. The more na tayo ay nagmamahal sa Diyos, sumusunod sa Panginoon, naglilingkod sa Panginoon, no, gradually, dahan-dahan, unti-unti, binabago ng Diyos ang buhay natin. No? Nire-renew niya ito, inaayos niya ito, tinatama niya ang buhay natin. Kaya nga kailangan naman magpatama tayo, magpaayos tayo. Amen? Andiyan ba kayo? Amen? No? Sabihin sa katabi nyo, magpatama ka na. Magpaayos ka na. Yung nasa likod, sabihin diyan sa katabi niyo, magpaayos ka. Magpatama ka. Dahil kung hindi, talagang tatamaan ka. No? Pag hindi tama ang puso talaga ng tao at taliwas sa kalooban ng Diyos, lumilihis siya, nadidisalign siya, no? 'Di ba? Yung kaya may mga tinatawag na hulog eh, no? Yan si Pastor Dodong natin sa construction, pag sala ang lagay ng pinto at wala sa hulog, baliko, no? Sala. Pag sinara mo pinto, may kawang, hindi tama, no? Kahit yung mga window, yung mga bintana, lagi nasa tama 'yan eh, no? May tamang sukat 'yan, no? So kaya ang isang Kristiyano pag hindi tama ang puso sa Diyos, bumaluktot, no? Ayun, sasala na. No? Maraming ganyan sa panahon nating ito. Nawawala sa paglilingkod sa Diyos. Dati, living sacrifice, pero dead sacrifice na pala. No? Nawala sa lamplight, nawala sa tamang paglilingkod sa Diyos. Na-stuck, nawala. No? But thank God, ang JBlue leaders, pastors, workers, even the congregation, no? Dahil tayo tinuturuan ng Diyos na ang buhay natin ay ihandog sa Kanya na isang buhay na alay. Amen ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen, amen. Hallelujah. No? Yes, Lord lang tayo. Sunod lang tayo sa Panginoon. Yes, Lord. Ano man ang nais mong gawin sa akin, handa ako, Panginoon. Whatever you want me to do, Lord, I will follow you. Wherever you send me, Lord, I will follow. Kaya ang sabi ng ating awit, wherever you send me, I will go as ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. No? Saan man tayo ipadala ng Panginoon, no? Dahil nasa expansion tayo, no? Magbubukas si Lord, mga naka-ready na, naghihintay na lamang, bubukas tayo, pupunta tayo ng Leyte, ng Bohol, ng Davao, ng Nasugbu, ng Cagayan, no? Kaya humanda na po tayo, no? Kaya isang araw, yung mga workers, pastors natin dito, no? I-stay, dadaling kayo ng Panginoon doon, pero ako muna ang mauuna, no? Magbubukas tayo ng gawain doon kung kailan mag-stay ng 2 weeks, 1 month. Tapos, ilalagay na natin ang mga pastor na tinetrain natin. No? At yung may mga pastor na tayo, pastor sa Mindoro, they need to leave their comfort zone. Hindi lang sila pang Mindoro. No? Dadalhin sila ni Lord sa ibang probinsya. At ang ganun din ang bawat isa sa ating dito, kailangan ready tayo. No? Handa ba kayo? Amen? Amen, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. No? So, dahil living sacrifice ka, ikaw ay isang buhay na haing handog sa Diyos, dahil yun ang karapat-dapat na pagsamba sa Panginoon, no? Hindi mo na hawak ang sarili mo at hindi na ikaw ang may-ari niyan, kundi ang Panginoon mo sa buhay mo, wala kang magagawa kundi ang sumunod. No? Pag ikaw ay tumanggi, no? Sa kangkungan ka pupulutin. No? Tinanggihan mo ang Diyos na may bigay ng buhay mo. Imbis na humaba buhay mo, iiksi tuloy. No? At marami na akong nakita at nakasama. Dahil tinanggihan ng Diyos, nag-aladyo na, ayun, di nagtagal. Nagkasakit, nawala. No? Kaya mahalaga po ang pagsunod sa Diyos. No? Pangatlo, no? Claim yourself that you are a priest. Angkinin mo, dahil inialay mo na ang buhay mo sa Diyos, angkinin mo sa sarili mo na ikaw ay saserdote, ikaw ay pari. Because only priest can offer to God sacrifice. Kailangan maintindihan natin na angkinin mo sa sarili mo na ikaw pala'y pare, ikaw ay saserdote. Alam niyo ba ang tunay na pare sa panahon nating ito? Kayo at ako ay pare. Tayo yung mga priest, tayo yung mga saserdote. Bakit? Dahil sa lumang tipan, saserdote lamang, pari lamang, ang nag-aalay sa Diyos ng mga haing handog na tinatanggap ng Panginoon. Yung mga Israelita, hindi sila pwedeng pumasok sa templo. No? But thank God, pagdating sa bagong tipan, dahil nabuksan na
ang kurtina mula itaas pababa, nung mamatay ang Panginoon sa krus ng Kalbaryo, ibig sabihin, lahat ng tao ay meron ng direct access para lumapit sa Diyos at maghandog ng papuri sa Diyos. No? So kaya ang bawat isa sa atin, no? We have the right. Kaya nga in the Old Testament, people did not approach God directly. Hindi sila direkta nakaka-approach sa Diyos. Only priest acted as intermediary between God and sinful human beings. Mga pari lamang sa Old Testament. But ngayong New Testament, no, bawat isa sa atin na tumanggap kay Jesus as Lord and Savior, tayo ay tinatawag na mga pare, tayo ay mga saserdote ng Diyos na pinili niya tayo. Ano ang sabi ng 1 Peter chapter 2 verse 5? Ang sabi rito, ye also as a lively stones are built up a spiritual house, an holy priesthood, to offer up spiritual sacrifices acceptable to God by Jesus Christ. No? Kaya ang sabi ron, kayo rin naman, na gaya ng mga batong buhay, mga buhay na bato, ay natatayong bahay na ukol sa Espiritu, upang maging sa pagkasaserdoting banal, upang kayo ay magandog ng mga hain na ukol sa Espiritu, na nakakalulugod sa Diyos sa pamamagitan ni Hesus Kristo. So tayo daw yung mga buhay na bato, no, na itinayo sa spiritual na bahay, mga banal na saserdote, no, upang maghandog ng mga hain pang-espiritual na nakalulugod sa ating Diyos. Kaya nga sinasabi ng Bagong Tipan na ikaw at ako, tayo ay saserdote, tayo yung pare, no? May alam tayo, di ba? Pupunta ka simbahan, may pari doon, magkukumpisal ka sa iyong makasalanan. Pero sa harapan pala ng Panginoon, bawat isa sa atin na tumanggap kay Jesus bilang Panginoon tagapagligtas, tayo ay mga saserdote niya, no? Na meron tayong direktahan ng pwedeng lumapit sa Diyos para maghain ng mga papuri at pasasalamat sa Kanya. At kung may kasalanan kang nagawa, pwede kang direktahan magsisi ng kasalanan sa Kanya. Hindi na kailangan pumunta doon para magkumpisal ng kasalanan dahil ikaw mismo ay saserdote ng Diyos. Tayo yung mga priest, no? Sabi mo sa katabi mo, pari ka na pala. Saserdote ka pala. No? Ano sabi ng 1 Peter 2:9? Ano sabi dito? But you are a chosen people. Mga pinili daw tayo. A royal priesthood. Yan, no? Royal priesthood. Tayo saserdote ng ating Diyos. A holy nation. A peculiar people. Yan. That you may declare the praises of Him who called you out of darkness into His wonderful light. No? So kaya nga, tayo daw ay mga saserdote ng Panginoon, pinili niya tayo. At sinabi pa rin ng Revelation 1:6. Anong sabi ng Revelation 1:6? Sabi rito, and hath made us kings. Ginawa niya rin daw tayo mga hari. No? Siya yung hari ng mga hari. Siya yung King of Kings. No? And priest unto God, mga saserdote ng ating Diyos. Kaya tayo ay saserdote ng Diyos at ng ating Ama. To Him be glory and dominion forever and ever. Yan. Ginawa niya tayong mga kaharian at saserdote ng kanyang Diyos Ama. No? Sumakanya nawa kaluwalhatian at ang paghahari magpakailanman. So thank God. Ang bawat isa sa atin, no? Tayo'y saserdote. Tayo ay priest. No? Tayo may direktahan ng paglapit sa Diyos. Jesus is our high priest. Siya yung pinakamataas nating saserdote o pare. At ginawa niya tayo mga priest, no? At ang trabaho ng priest is to offer sacrifices unto God, no? Merong mga awit kami nung 1980s, no? We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. As we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, as we offer unto you the sacrifices of joy. Yan, no? Nagsasacrifice tayo sa Kanya, naghahandog tayo, nag-aalay tayo sa Panginoon. The sacrifices of praise, no? Kaya ano ang sabi ng Hebrews 4:16? Let us therefore come boldly unto the throne of grace,
that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. No? So, lalapit daw tayo sa Diyos ng may lakas ng loob, ng tapang, walang takot. No? Para makamit natin yung habag ng Diyos sa panahon ng ating pangangailangan. So, we have direct access unto God. No? Hindi na tayo kailangan lumapit kung kani-kanino, Father, no, pare, saserdote, may kasalanan ako, nagnakaw ako ng baka, pero may tali, nahuli tuloy ako. No? Yung mga ganon, di ba? Tayo na mismo, priest tayo, saserdote tayo. No? Tayo ay direktahang makakalapit sa Diyos para lumapit sa Kanya kung tayo may pagkakasala. No? May pagkakamali. Dahil ang Diyos, hindi siya nagtatangi ng tao, mahal niya ang bawat isa sa atin. No? Kaya ang bawat isa sa atin, hindi tayo dapat mangamba, matakot, no? Dahil ang Diyos, laging bukas ang dalawang kamay para tanggapin tayo kung tayo man ay may naging pagkakamali. Dahil nga, sabi ko sa inyo kanina, no one is perfect. Lahat tayo nagkakamali. At ang pinakamahalaga sa buhay ng isang tao, pag alam mong ikaw ay may mali, no? Nagpakumbaba ka, praise God, nalulugod ang Diyos. No? Kesa naman, sasabihin ng isang tao, wala akong kasalanan, ikaw may kasalanan. No? Mahalaga sa tao, yung ikaw ay nagkamali o hindi ka man nagkamali, andun ang pananahimik natin sa Diyos. No? At ang Panginoon natutuwa. Kaya nga ito'y mahalagang bagay na sa bago tayo mag-offer sa Diyos, no? Siguraduhin natin sa sarili natin na maayos ang kalooban natin, ang puso natin. No? Wala tayong kagalit, wala tayong kasamaan ng loob, o kung merong taong may galit sa iyo, maalala mo, sandali, iwan ko muna itong i-offer ko kay Lord. No? Kausapin ko yung aking kapitbahay. No? Sister, ganito, ganyan eh. No? Makipagkasundo tayo sa Kanya. No? Lumapit tayo sa Kanya at para gumaang ang kalooban niya. At saka raw tayo bumalit at makipagkasundo sa Diyos. Then, no, nandoon na madali na tayo makapag-aalay sa Diyos. At tatanggapin ng Panginoon yung ating mga isasacrifice sa Kanya. No? At ang huling verse natin, no, sa conclusion natin, Hebrews chapter 13, verse 15 to 16. Basahin natin. Ano sabi rito? Through Jesus, therefore let us continually offer to God a sacrifice of praise. Ayan. The fruit of our lips, giving thanks, no? And profess His name. And do not forget to do good and to share with others, for with such sacrifices God is pleased. Nalulugod daw ang Panginoon, no? Sa taong gumagawa ng mabuti. At ito yung mga sakripisyong nakalulugod sa Diyos. Yung tayo gumawa ng mabuti sa kapwa, yung tayo ay tumulong. At ano sabi ng verse 15, no? Through Jesus, therefore let us continually offer to God a sacrifice. Patuloy tayong mag-sacrifice, mag-alay ng papuri sa Diyos. At ito ang bunga ng ating mga labi, no? Ng pagpupuri sa Kanyang pangalan. So sa umagang ito, mga kapatid, mga magulang, let us offer first of all to God, no? Yung puso natin, yung buhay natin. Let us sacrifice of praise to God. And do not forget to do to your neighbor. Huwag tayong magsasawa. Huwag tayong makakalimot na gumawa ng mabuti sa kapwa natin. No? Dahil ito yung nakalulugod sa Diyos. Kaya ang bawat isa sa atin, praise God, marami po ipagagawa ang Panginoon sa atin ngayong taon na ito. Napakasarap na magawa mo yung ipinapagawa ng Diyos, yung kalooban ng Diyos. Dahil pag nagawa mo siya, meron kang kagalakan, meron kang joy, no? Meron kang kagalakan sa puso, meron kang kapayapaan, no? Panatagal loob mo, no? Hindi ka malungkot. Dahil kasi minsan may mga naglilingkod sa Diyos, no? Parang struggle, nahihirapan, nabibigatan sa kanyang ginagawa. Naglilingkod naman sa Panginoon, no? Tignan mo sarili mo, baka hindi ka para diyan. Baka ito ang gusto ng Diyos na ipagawa sa iyo, no? At pag may instruction ng Panginoon, no, na gustong ipagawa sa atin, praise God. Kita nyo, nag-sacrifice tayo, no? Ang mga pastor natin ng buong J-Blue, ang mga workers and leaders, I hope lahat ay sumunod. Dahil kung hindi at malaman ko, ay magkakaalaman tayo, no?
Pag hindi sumunod ang, di ba, sa batas, ang mga hari, pag yung mga tao niya ay may lumabag sa kanyang mga utos o batas, na DDA, no? No? Binibigyan ng aksyon para ipamalas ang galit ng hari at puot. No? Hindi sa lahat ng panahon ay mabait yung hari. No? No? Kaya nga, purihin ng Diyos ngayong umagang ito, dahil tayo nagsasacrifice, handa nating isakripisyo ang katawan natin, ang oras natin at panahon at buhay, ang lakas natin, handa natin isakripisyo ang lahat dahil sacrifice nga eh. No? Pag nag-sacrifice ka, oras mo, panahon, no? Trabaho kung minsan, alang-alang sa pagsunod sa Diyos, talagang magagawa mong iwan ang lahat. No? Dahil yun ay order, instruction, lalo na't galing sa Panginoon. Amen ba? Amen? No? So kaya I believe that this year is the year of expansion ng J. Blue Church. No? 11 years na tayo sa May. No? Isang dekada na tayo nakatapos na. Nung tayo ay mga 2 years, 3 years pa lang, parang hangad ko agad yung paglaki, paglawak, pero hindi pala. Kumbaga sa bata, unti-unting naglalakad. 2 years, 3 years. At dahil 10 years na, 11 na, nakakalakad na yung todo, nakakatakbo na, pwede mo na utusan, pwede nang maglakad siya mag-isa. No? Ganon din sa spiritual. Kaya ang ministering ipinagkatiwala ng Diyos sa ating lahat, no? Nakapailan lang na ito. No? Naka-take off na siya. At pag ang eroplano naka-take off, no, na okay naman ang makina at ang buong eroplano, hindi naman siya babalik eh. Dire-diretso na siya sa paglipad niya para tumungo sa kanyang totoong destinasyon. Kaya ang pangarap ng Diyos sa ating ministry, malaki po, no? Dahil sa gawain na ito, wala tayong iba itinataas, no? Hindi si pastor, hindi si brother, kundi si Jesus lang. Amen. No? Siya lamang ang dapat na maitaas at wala nang iba pa, no? Kaya ang bawat isa atin, hindi aksidente, dinala ka ng Panginoon dito at kayo pong nasa inyong mga tahanan, napakinggan nyo ang mensaheng ito, ang aral na ito ng Diyos. Kung totoong isinasacrifice natin sa Kanya ang buong buhay natin, wala na tayong control dito. Hindi na tayong may-ari, kundi ang ating Diyos na pinag-alayan ng buhay na ito. Kaya ang buhay na ito na may-ari ang Panginoon, siya na ang bahala. Kung anong guidance niya sa atin, direction niya sa atin, kung anong instruction niya sa atin, no? Sundin natin dahil hindi tayo mapapahamak. Handa po ba tayo? Amen? Sige, tumayo tayong lahat. Yes, Lord. We are here, Lord. Ready to obey you, to follow you, whatever your instruction sa iyong mga anak, Panginoon. Lord, ay ang gawain na ito na pinagkatiwala mo po sa amin, handa naming harapin kung ano man ang mga challenges sa buhay namin. At Lord, ikaw po ang patuloy na magre-raise up pa ng mga faithful workers, leaders, at kami patuloy lahat ay maging bahagi ng expansion ng gawain mo pong ito. Lord, salamat, nakikigala kami, nakikiisa kami sa nais mong mangyari, Panginoon. Dahil ang tagumpay ng ministering ito, ang tagumpay ng gawain mo pong ito ay tagumpay naming lahat at tagumpay mo, Panginoon. So umagang ito, mga kapatid, mga magulang, no? Muli ang ating mga buhay, i-offer natin sa Kanya. Isuko natin sa Kanya, hayaan natin na totoong si Lord ang magmay-ari at maging Panginoon ng ating mga buhay, na kung ano man ang ibigay ni Lord sa ating mga guidance o instruction, handa tayong sumunod, handa natin isakripisyo ang panahon natin, ang oras natin, ang lakas natin, ang talento natin, handa nating isakripisyo alang-alang sa Diyos at sa mabuting balita ng Kanyang kaligtasan para sa mga tao. Sa oras na ito, mangyari ang plano at dakilang layunin ng Diyos sa ating mga buhay. Habang tayo nakatayo lahat, na yumuko tayo at pumikit, taas natin ang kamay natin sa Panginoon. Yes, Lord, I offer my life to you, Lord. Awitin natin ang awit na ito. All that I am, Yes, Lord, all that I have, Lord. all that I have, I lay them down before you. Yes,
I'm making them yours. Once more, yes, Lord. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my Lord, I offer my life to you. Everything I can do, use it for your glory. Yes, Lord. Lord, Amen. I offer my days Hallelujah. to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer. Lord, I offer you my life. Sa oras na ito, mga kapatid, mga magulang, maging kayo pong nasa inyong tahanan. Sa sandaling i-offer natin ang buhay natin sa Panginoon. Siya na ang masusunod. Siya na ang may kapangyarihan sa buo nating katawan. Saan man dali ng Diyos ang ating mga paa, ano man ang ipagawa sa ating makamay, ano man ang ipasabi sa ating mga labi, wala tayong magagawa kundi ang sumunod. I-offer natin, let us offer our lives as a living sacrifice sa Panginoon. Sumunod tayong lahat sa prayer na ito. Sabihin natin lahat, Amang Diyos na nasa langit, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus, iniaalay ko sa iyo ang aking buhay bilang handog na buhay. Buong lakas ko, buong puso ko, buong isip ko, kaluluwa at espiritu, ang aking buong katauhan, iniaalay ko sa iyo, Panginoon, bilang isang haing buhay. Tanggapin mo ang buhay ko. Gamitin mo ko, Panginoon, sa paraang nais mo na magamit mo para sa kaluguran ng iyong pangalan. Salamat po, Panginoon. Maraming tao ang nangangailangan ng pagbabago ng buhay, ng kaligtasan na nanggagaling sa iyo. Gamitin mo ko, Panginoon, bilang daluyan ng pagpapala. Marami pong salamat. Ito aking panalangin. Lord, I offer. Lord, I offer my life to you. Everything I can do. Yes, Lord. Use it, Lord, for your glory. Amen, Lord. Lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Lord, I offer you my life. Panginoon, dahil ikaw ang may-ari na ng buhay namin, dahil ito inialay na namin sa iyo, wala kaming karapatan na umatras, sumuko at magreklamo sa iyo.
Dahil lahat ng meron kami sa buhay ay naming ito'y galing sa iyo. Ang aming hininga, ang aming lakas, ang linaw ng paningin, linaw ng pandinig, lakas ng mga paa at ng tuhod, lakas ng aming mga organ sa loob ng katawan. Panginoon, ikaw ang may-ari nito at ikaw ang nakakaalam ng lahat ng bagay. Walang natatago sa iyo. Lord, sa wagang ito, hayaan mo po na ang buhay naming ito'y tunay na katanggap-tanggap sa iyo, kalugod-lugod sa iyong harapan. Gamitin mo po kaming lahat for the expansion of your kingdom here on earth. Salamat po, Panginoon. Salamat, salamat. Dakila ka. Ikaw lamang aming paglilingkuran. Yes, Lord, we will follow you, we will obey you, Lord. Ano man na ipagawa mo po sa amin. We thank you, Lord. Pinagpala mo ng buhay ng bawat isa. Na ngayong isinuko na namin ang buhay namin sa iyo, handa kami, Panginoon, na magpabago sa iyo, sumunod sa iyo, ano man ang naisin mo. Salamat po, Panginoon. Yes, Lord. We thank you, Lord. We honor you. And I will give my life to you, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go as an ambassador. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. As an ambassador of your kingdom, an ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. As an ambassador of your kingdom, yes Lord, we are ambassador of Jesus Christ. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Amen, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We are ambassador of Jesus Christ. Salamat, salamat, Lord. Thank you, Lord. Pinagpala mo ng bawat isa. Lord, wala kaming dapat ikatakot. Wala kaming dapat ikapangamba. Dahil ikaw ang may-ari nito na pinag-alayan ng aming buhay. Ikaw ang may kapangyarihan na humawak ng aming buhay, Panginoon. Thank you, Lord. We offer, Lord, our whole beings unto you, Father God. In Jesus' name. Amen, amen. One more clap offering to our God. Amen, amen. Maupo ang bawat isa. Amen, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Praise the Lord. Bago tayo dumako sa ating offering, gusto ko po na dahil sa palawak po ang ating ministry, no? At may nilagay, Lord, ang Panginoon sa aking puso mamaya sa ating meeting ng mga mga ministry head, ng mga workers natin. At dahil lumalawak po ang gawain natin, no, ay ina-appoint ko po at ipagpe-pray natin sa oras na ito si Pastora Shikaina, ang my eldest daughter, as administrator ng ating church, no? Dahil ang trabaho ng administrator parang sa City Hall. Diyan si Mayor Lani, meron si administrator, si Jerome, si Sir Jerome. No, dahil si Mayor, marami siyang gawain sa labas, yung administrator ng City Hall, alam niya ang nangyayari sa buong City Hall, sa lahat ng mga departamento doon. Parang sa Oriental Mindoro, ang kaibigan natin si Governor Bons Dolor,
meron siyang administrator ng buong probinsya. Kahit marami siyang gawain sa labas, yung nangyayari sa loob ng Kapitolyo at bawat probinsya o bawat bayan-bayan o probinsya, alam no administrator, no? Hindi siya nag-aalala dahil may administrator at lahat ng mangyayari sa loob ng ministry, lahat ng mga magaganap dito kung meron kayong kailangan, halimbawa, gusto nyong gamitin ng Travis o gustong may gamitin sa loob ng church, sa lalapit sa administrator, no? At kung ano yung decision ng administrator, parang siya yung little governor little mayor ng city, no? So ano man ang decision niya ay decision na rin nung kanyang superior dahil iisa sila, kaya alam niya yung nagaganap. Saya every time na meron tayong concern sa church, sa ministry, dahil sa tayo po ay nasa moving forward, moving expansion ng God's kingdom, ay sa kanya po kayo lalapit, hindi na po sa akin, no? Ano man ang ating mga kailangan, no? Kung kayo lumapit sa akin ng direkta, ibabato ko kayo sa kanya dahil yung administrator ang nakakaalam ng lahat sa loob ng church. Amen po ba? So ipagpe-pray po natin siya ngayon. Palapakan natin ang Panginoon. Praise God. Tawagin natin si Pastora Shekinah para ipag-pray natin bago tayo dumako sa iba pa nating gawain sa oras na ito. At sasabihin na rin po natin yung ating mga ministry head as a commitment, no, sa ating bagong dahil pumapasok tayo sa bagong taon, hindi natin nagawa nung January dahil marami tayong mga ginagampanaw, iniisip. So, magkakaroon tayo muli ngayon ng tinatawag na recommitment, no? Yung rededication natin kay Lord. Kung marami tayong pagkukulang nung last year, mamaya sa meeting natin, ibababa ko sa inyo kung ano yung instruction ng Diyos nang sa ganon, nag-grow yung men's, yung women, yung youth, no? At dahil nagdadala ang Diyos sa atin dito ng mga lingkod niya, ng mga believers, no? Para mapangalagaan natin, mapaunlad natin, mapalago yung ipinagkatiwala ng Diyos sa atin. Kasi kung tayo ay may inaalagaan tapos nananatili siyang stagnant o bansot, ibig sabihin, hindi siya lumalago, walang nangyayari. Kahit tayo manalangin araw-araw, pag walang aksyon, wala, no? Kailangan may action. So mamaya sa meeting natin ay bababa ko yon sa mga ministry head. So tinatawagan natin ang lahat ng ministry head natin. Ang sa kids natin, Sister Clyde, pumunta sa harapan. Sa youth, Sister Len, ang ating mga ministry head. Sa young adult, si Brother Shele Maya, no? Punta kayo sa harapan. At and Sister Iyay, yung couple natin sa young adult, no? Sa per Sunday of the month, marami po tayo dito, no? Mamimit niyo ang lahat ng mga young pro, young adult, at adult women, Sister Arlene, si Ate Arlene, sa adult women siya. At sa adult men, si Brother Rio. Ayan. Sa senior adult, no? Reverend Stella. At sa security natin, si Kuya Perdi, no? Ayan. Ayun. Levitical Ministries natin, worship team, Pastor Albi. At under niya ang singers and musicians, Brother Bam. Multimedia, si Henrik. Dancer, Sister Abigail. Iyan, ang mga head natin. Sa ushering, Sister Cathy. Sa security, yung si Kuya Perdi. Prayer intercessor, Sister Eileen. Sige, punta po kayo sa harapan at tayo ay magpe-pray, mananalangin tayo muli sa Panginoon upang patuloy na yung ating mga tungkulin. Hindi lamang po tayo may responsibilidad sa gawain ito ng Panginoon, meron din tayong accountability, no? Meron tayong pananagutan. Hindi lamang po tayo tumanggap ng responsibilidad, kundi may pananagutan tayo. Kailangan magampanan natin yun. Kasi pag napabayaan natin, yung mga responsibilidad natin, accountable tayo, mananagot tayo sa Panginoon. At siyempre, doon sa mayor, kumbaga sa secular world, kay governor, mananagot yung mga head officer. No? Kasi napabayaan nila yung ipinapagawa sa kanila. So ngayon, ay ano man na ipinagkakatiwala ng Diyos sa atin, ay ito ay sa tulong ng Holy Spirit, sa gabay ng Panginoon, magagampanan nating lahat. No?
Sige, yumuko tayong lahat at pumikip. Dito, Pastor Ashik sa harap. Pastor Albi, sa ating music director. Amen. Praise the Lord. Thank you, Lord. Sumagot kayo ng amen, ano? Tingin muna sa akin lahat. Kayo ba ay handa na tumupad sa inyong tungkulin bilang pinagkatiwalaan ng Diyos sa ministering ito, na anuman ang instruction ng Diyos sa atin, anuman ang ipagagawa niya sa atin, na dahil isinacrifice natin ang buhay natin sa Kanya, kayo ba ay handa, bukal sa kaloob, na inyong gagampanan ang inyong tungkuling ipinagkakatiwala ng Diyos para sa kaluguran niya? Amen ba? Amen. Dinig tayo ng Panginoon at ng Holy Spirit na narito sa ating kalagitnaan. So tayong lahat ay mga lingkod ng Diyos, pantay-pantay sa Kanyang harapan na pinagtiwalaan ng Diyos ng gawain. No? Dahil lalawak ang gawain, lalaki ang gawain, marami siyang ipagagawa sa atin. Kaya sa tagumpay ng gawain ito, tagumpay tayong lahat dito. No? So kaya ngayong taon na ito ay hahayo ako kasama ang ating mga pastor, no, sa mga probinsya, at kayo ay katuwang kaagapay, no, una sa lahat sa prayer syempre, at sa inyong katapatan sa paglilingkod sa Panginoon, no? Sige, yumuko kayo, pumikit, taas ang kanang kamay. Lahat po sa kongregasyon, ituon natin ang kamay natin sa kanila. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, narito po ang mga different ministries, o God, ang mga ministry head, ang administrator po namin sa church, Lord, si Pastora Shikainam. Father God in heaven, Lord, surround them with your glory, and I release unto them, Lord, hallelujah, the courage and boldness, Lord, the capacity, Lord, to do the words of for your glory alone, O God. Lord, I release, Lord, your anointing, O God, your wisdom and revelation, Lord, sa mga lingkod mo pong ito. Patuloy po, O Diyos, sikaralabakanda, bigyan mo sila ng kakayahan na magampanan ng mga tungkuling ipinagkakatiwala mo. Yes, Heavenly Father, in the name of Jesus, as we recommit ourselves unto you once again, Lord God Almighty, sa aming sarili wala kami magagawa. Let your anointing flow. Let your power and boldness and courage flow, oh God, flow upon them. In Jesus' name, Lord God Almighty, yes, Lord, let the Holy Spirit guide them and teach them, Lord, how to do, Lord, our responsibility unto you, Lord God Almighty. Salamat po, Panginoon. Continue to give us one spirit, one heart, one mind, Panginoon, na nanggagaling po sa iyo. At sa aming pong mission, Panginoon, is to lift up the name of Jesus and to preach the gospel of salvation of the kingdom of God to every nations, and to proclaim that Jesus the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by Him, Lord God. Panginoon, salamat, Lord, as ang aming vision, Lord God, a faithful church, motivated to live victoriously and as a light of this world through the first love to our Lord Jesus Christ. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. We honor you, Father God. We praise you in Jesus' name. Amen. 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 Palapakan natin ang Panginoon. God bless us all. Amen. Amen. Thank you, Lord. Praise God. Amen. Amen. Thank you, Lord. Salamat sa Panginoon. So, alam nating lahat ngayon ang ating mga gagawin sa Panginoon. At mamaya, after closing, may meeting po tayong lahat. Yung ating mga ministry head, buong music team. At thank God. Amen. So, dumako po tayo ngayon sa ating giving na napakalaking bahagi sa expansion ng ministry, ang ating gawain na ito ng pagbibigay. Hindi tayo makakahayo sa probinsya pag wala ang ating offering, ang ating tithes, no? At hindi makakausab at ang ating mga manggagawa, no? Siyempre, kailangan ng mga lingkod ng Diyos, ng mga personal things sa paglilingkod sa Panginoon, no? Sa transportation. So, kaya dumako tayo sa ating giving. Pangunahan tayo. Mapagpalang umaga po sa lahat.
Dumako po tayo sa ating pagbibigay ng ating mga tithes and offering. Kumusta po ang ating mga bulsa sa panahon ngayon? Naniniwala po ba tayo na kapag may pagpapala, every time na meron po tayong pagpapala, ay may testing din po na kadugtong? Alam po ba natin na ang bulsa po natin ay kadugtong din po ng mga puso natin? Kung gaano kalaking porsyento ang ilalabas ng ating mga bulsa, ay nagre-reflect din po sa nilalaman ng ating mga puso. Isa sa mga challenges na dumadating sa gaya natin na tumanggap sa Panginoon ay ang paghawak o ang pag-manage ng ating mga kaperahan. Minsan, ang gamit ng blessing, hindi po natin maunawaan ang prinsipyo ng pagbibigay ng tithes and offering. Ako po'y naamin ko po yun dati. Basahin po natin ang passage sa Bible na mula po sa bigbig mismo ng Panginoong Hesus. Sa Marcos 12, verse 41 to 44. Ang kaloob ng biyuda. Naupo si Jesus sa tapat ng hulugan ng mga kaloob sa templo at pinagmasdan ang mga naghuhulog ng salapi. Napansin niyang maraming mayayaman ang naghuhulog ng malalaking halaga. Lumapit naman ang isang biyudang dukha at naghulog ng 2 salaping tanso. Tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, "Sinasabi ko sa inyo, ang inihandog ng biyudang iyon ay higit na marami kesa sa inihulog nilang lahat. Sapagkat ang lahat ng nagkaloob ng bahagi lamang ng kanilang kayamanan, ngunit ang ibinigay ng biyudang iyon, bagamat siya'y dukha, ay ang buo niyang ikinabubuhay." Ang Diyos ang magpala sa pagkabasa ng kanyang mga salita. Mayaman man o mahirap, pare-parehas po nagbibigay. Malaki man o maliit. May work kaya sila nung mga panahong yon, yung mga nag-offer? May mga pinagkakakitaan ba sila? Or umaasa lang din sila sa bigay ng iba? Pero, ang nakikita po natin, itong highlights po na ibinigay po ng babaeng biyuda. Yung ibinigay niya ang lahat ng kanyang ikinabubuhay. Sa pagbibigay po natin, lalo na sa ating bahay-sambahan, ay hindi po ito palakihan ng ating mga ibinibigay. Ito po ay palakihan ng ating pagsunod sa Panginoong Hesus. Pagsunod sa kanyang mga salita. Ito po ay palakihan ng bawas sa ating mga container. Ito po din ay palakihan ng pagmamahal natin sa Panginoon. May konting kwento po ako. May 2 tao po na umorder po ng pizza. Yung unang pizza po, yung in-order po ng isang tao, yung maliit lang po, naalala niyo po sa Greenwich, meron parang isang platito. At yung pangalawa naman po, yung pinakamalaki, yung family size. Ang binigay po nung una, yung ibinigay niya, yung buong platito. Yung buong platito na kahit gutom na siya at nagke-crave pa siya para kumain ng pizza, ibinigay niya po yon. Yung isa naman po, yung umorder po ng malaking pizza, hinati niya po yon sa 12. At yung isang slice, yun po ang ibinigay niya. Kung tutusin, sa 12 part, mas malaki pa rin yon kesa sa isang maliit na platito na in-order ng isa. Di hamak na mas malaki pa rin yung isang slice na ibinigay niya. Ibig sabihin po nun, hindi po umabot ng 10% yung ibinigay niya.
Sa tingin niyo po, sino po sa kanila ang pagpapalain sa pagbibigay? A, yung pizza na, yung nagbigay ng pizza na isang platito ang sukat, pero ibinigay niya lahat. B, yung 1/12 or 8.33% ng pizza, na, pero mas malaki siya kaysa dun sa laki ng platito. C, parehas lamang kasi parehas lamang naman sila nagbigay. Malaki lang o maliit, size lang ang nagkakaiba. Ano po ang tamang sagot? Amen. Tayo lang po nakakaalam. Let's make it personal sa bawat isa. Kung inyo pong susukatin ang lahat ng mga blessing po na natanggap natin sa buong linggong ito, sa inilagay po natin sa sobre ngayong araw na ito, sigurado po ba kayo na yung 10% na ibigay natin? Yun ang dapat natin ibibigay kay Lord. Nakasunod po ba tayo? Or lumabis pa? Dahil bukod dun sa tithes and offering, bukod dun sa tithes, meron pang offering. Kumbaga lumabis pa po sa 10%. Hindi naman po sinasabi ng Lord na ibigay natin sa Lord ang lahat. Bagkus ang sabi ng Lord, ibigay natin ang the best. Because He deserves the best. Pagdating po ba sa tithing, inuuna natin dapat ang para sa Panginoon. Hindi po tama yung kung ano na lang po yung matira. Kumbaga magbabayad muna tayo ng bills, babili muna tayo ng bigas, ng pagkain natin, tapos yung tira, yun ang ibibigay natin sa Lord. Hindi po tama yun. Tapos minsan sasabihin natin, Lord, next time na lang po kasi kinulang po kinapos po Sa panahon po natin ngayon, wala na po tayong maidadahilan para hindi po tayo magbigay. Nandyan po yung GCash, nandyan po yung online banking. Kahit nasa bahay po tayo, kung tayo po ay hinihipo ngayon ng Lord para magbigay, lahat po tayo gagamitin para sa ating mandate ngayong taon na ito, ang moving towards expansion. Hakbangan po natin yun. Kaya, let's take the challenge. Let's take the challenge po para magbigay ng katapatan, ng buong katapatan para po sa Lord. Total, we cannot outgive God naman. Lahat naman po ng meron tayo, hininga man ito, kalakasan ito, kagalingan man, ang lahat ay nanggagaling sa Kanya. Let's pray. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakila naming Diyos sa langit, Lord, maraming salamat, Lord God, na sa oras na ito, Panginoon. Alam po namin, Lord God, hinihipo mo ang bawat isa, Panginoon, na maging tapat, Lord God, hallelujah, sa pagbibigay sa iyo, Panginoon. Lord, we cannot outgive you, Panginoon. Lord, ang kalayaan pa lang, Lord God, na sumamba sa iyo sa bansang Pilipinas, Lord God, ay, Lord, hallelujah, hallelujah, ay nanggagaling sa iyo, Panginoon. Kung gaano mo, Lord God, pinagpapala, Lord God. Hallelujah, hallelujah, ang bawat isa, Panginoon. Hallelujah, Lord. Alam namin, Panginoon, na kinakausap mo na, Lord God, ang bawat isa, Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat sa iyo, Panginoon. At Lord, sa mga kapatid namin, Panginoon, na hallelujah, na wala pong kakayanan para magbigay ngayon, pero nagnanais, Lord God, na magbigay, Lord God, sa iyo ng ikapo at ng aming offering, Panginoon. Lord, bigyan mo po sila, Lord God, ng pangkabuhayan, Panginoon. Bigyan mo po sila, Lord God, ng pagkakakitaan, Panginoon, para kami, Lord God, ay makapagbigay sa iyo, Panginoon. Hallelujah, Lord. Lord, hallelujah, Lord. Ikaw ang aming kayamanan, Panginoon. Kaligayahan na namin, buhay na namin, Lord God, ang sumunod sa iyo, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, Panginoon. Mulit-muli, pinupuri ka namin, dinadakila ka namin, tinataas ka namin, iniibig ka namin. Ibinabalik namin ang aming mataas na papuri, pagsamba at pasasalamat. In Jesus' name we pray. Amen.
tuloy-tuloy po ang ating morning devotion, ang Tinig ng Pag-asa. Monday, Wednesday, Friday po, live po tayo sa ating page na Jesus Be Lifted Up Church every 9 a.m. And sa evening services naman po natin, ayun po, sa Thanksgiving night, may nagre-replay po tayo every Monday. And nag-i-start na din po kaming mag-record po ng mga testimonies. And for midweek naman po, every 7 p.m., same din po, nagla-live po tayo sa ating page. Sa discipleship training po natin, sa kids po, kay Sister Clyde, ages 3 to 12, every Sunday, 6 p.m. Youth, kay Sister Hailene, ages 13 to 21, every Saturdays po ng 3 p.m. Young adult, kay Brother Shalem and Sister Iyay, ages 22 to 30, every Thursdays, 7 p.m. po. Adult women, kay Sister Arlene, ages 31 to 50, Thursdays, 8 p.m. po. Adult men, Brother Rio, ages 31 to 50, every Sunday, 7 p.m. And sa senior adult po, si Rev Stella, ages 51 and up, every Thursday po ng 8 p.m. And sa J Blue Leaders po, yung feeding po natin every Tuesdays na pinangungunahan po ni Bishop, every 8 p.m. po via Zoom. And sa online prayer gatherings po natin sa mga fathers, pinangungunahan po nila Brother Ferdy, from Monday to Saturday, 4 a.m. Sa mothers naman po kay Sister Eileen, Monday to Saturday, 5 a.m. And sa pastors po, Monday to Friday, 5 a.m. And sa online youth fellowship po natin, every Sunday, 7 p.m. via Google Meet naman po ito. And sa leaders and workers meeting po, mamaya po sa pagkatapos ng ating service. And ayun po, yung ating social media. So, ito po ang ating page sa Jesus Be Lifted Up Church and sa YouTube po, JBLU Church. So, let us like, subscribe, and click the bell po para alam po natin pag may bagong post, makakita po natin sa notification natin at mapapanood po natin. And let us share it po sa ating mga kapamilya. Yun lamang po for our announcement. Amen. Sige po, muli po tayong tumayo. At muli po nating pasalamatan ang ating Panginoon at ibigay ang lahat ng papuri at pagsamba sa ating Diyos. Sa iyo ang papuri, pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay
manalangin. Amang mapagmahal, maraming salamat, Lord, sa umagang itong pinagkaloob niyo sa amin. Lord, thank you, Lord, for using Bishop Leo for this morning, O God, upang ibahagi ang iyong mga salita. Lord, we pray that you continue to provide him the wisdom, the knowledge, O God, upang ma-impart niya pa sa amin, maibahagi niya sa amin ang iyong mga salita, O Lord. Thank you, Lord, for reminding us, O God, that our body, our life is a living sacrifice, O God. Lord, dalangin namin na ano man po ang aming ginagawa, saan man po kami makarating sa maghapon, sa buong maglinggo na to, Panginoon, at sa mga darating pang araw, makita nyo kaming tapat, makita nyo, Panginoon, ang aming buhay ay isang banal na handog, Panginoon, buhay na handog, Lord. Lord, let your words, Lord, na napakinggan namin, Panginoon, sa umagang ito, magrema sa aming buhay. At ito ay maging aksyon namin, Lord, sa mga darating na araw namin, Panginoon. Thank you, O God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Dalangin po namin, Panginoon, sa mga araw na darating, Panginoon. Dala-dala namin, Lord, ang mga patotoo na gagawin mo sa aming buhay, O Lord. At muli, babalik kami dito upang ipahayag ang magagandang bagay na ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, Lord, for your protection, anointing, covering as we leave this place, O God. Truly, you are God, O Lord, that loves, protect your people, O Lord. Thank you, O God. We lift you up in this place and we lift you up in our lives, O God. Thank you, Lord. We praise you. We glorify your name. In Jesus' name, amen, amen, amen. Amen. Maupo muna po ang lahat. Naalala ko po, dahil nga Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin.